Isang senador na positibo sa droga, tukoy na. At eto na nga yung pag-uusapan ho natin, mga banateros. Naku, grabe to, no? Alam nyo, talagang nagtitrending ho itong itong issue na ito. Na sino nga ba itong isang senador na na nag-positive sa pulburon, no? Kayo ba ay may hinala na? Nag-upload na ho tayo ng isang video doon kamakailan lang, doon po hindi natin na-expose kung sinong senador ito. Pero ngayon po ay talagang ma-expose na ho natin kung sinong senador ito na involved sa or nagpositibo sa duruga. Hello? So grabe mga pag-uusapan natin na to at hindi rin natin alam kung ito ba ay isa na namang diversional tactic or kung ito na naman ay isa na namang isang pang demolition job para sirain itong senador na ito dahil itong senador na ito ay isa to sa mga hindi pumayag na ma-impeach si Vice President Sara Duterte at isa po ito sa mga isa po ito sa mga bumoto na i-archive ang impeachment kay Vice President Sara Duterte. So alam naman ho natin ngayon na lahat ho ng kumakampi sa mga Duterte ay ginagawan talaga ng issue, kagaya na lang ni Senator Chis Escudero ngayon, 'di ba? Na ini-involve po siya sa flood control issue. Alam naman ho natin yan mga banateros. Dahil nga yan kay Vice President Sara Duterte dahil hindi niya or parang tinuldukan niya ang impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Pero ang mga netizen ay nagtatanong na bakit yun nga na maraming nagsasabing mga netizen na magkaroon talaga ng drug test sa Malacanang at nire-request nga nila ay dapat pangunahan ito ni President Bongbong Marcos dahil isa ho siya talaga sa mga napagbintangan na siya ay gumagamit ng pulburon, no? So ngayon talagang mas lalo hong lumawak po ang mga lumawak po yung mga na magpa-drug test na etong si PBBM dahil nga grabe na ho, lalo ngayon may issue dito sa Senado na gumagamit ng pulburon, no? At ito idadamay na rin ho natin yung isang issue na may naamoy na marijuana doon sa loob ng Senate hearing at pinagbintangan nga yung isang babae na konektado dito sa isang kilalang senador na nag-number 1 na senador pa ito nung nakaraang halalan. So yan yung mga pag-uusapan natin ngayon. At lalo ho ngayon mga banateros ay mas lalo hong lumaki at lumawak ang panawagan ng mga Pilipino na magpa-drug test na. Etong si Marcos Jr. magpa-hair follicle test. No, hindi, alam nyo, sa totoo lang napakaganda ho nitong panawagan ng mga netizen dahil nga talaga sobrang lumalawak na ho yung kalakaran ho sa pagiging sa usapang pulburon na dapat ho talaga ay magkaroon na ng drug test. So dapat pangunahan yan ng Pangulong Bongbong Marcos bago magsimula yung mga nasa baba. Syempre alam naman ho natin na siya yung leader, so dapat siya talaga ang unang magsimula ng drug test na ito. So dito nga eto si Senator Ping Lacson ay may komento ho dito sa nabalitang mga senador nga or isang babae na gumamit or may gumagamit nga ho daw dyan sa Senado ng ipinagbabawal na droga. So ito po, panoorin natin. At syempre, bago natin ito simulan, huwag nyo kalimutan na mag-like, share, comment, and subscribe sa ating YouTube channel at pakikalat na rin po itong vlog na to para mapanood pa po ng iba nating kababayan. So ito po, panoorin natin. Sir, siguro nagkaroon ng ibang klaseng joint session dyan sa Senado. Ibang klaseng session. Ibang joint. Narinig ko rin yun eh. Nabalitaan niyo ba yun?
Ibang joint daw, Senator. Ibang joint. Naging session joint. Oh, wala kayong nabalita ang ibang detalye. Nakikichismis lang po siya. Alam mo, hindi maganda talaga. Isipin mo, Senado yun eh. Tapos mga amoy parang Amsterdam. Amoy Amsterdam. Coffee shop sa Amsterdam. Parang yung same office na pinanggalingan, yung may glutathione eh. Diretso natin. Kasi I understand Senator Robin Padilla has already ordered an investigation into a member of his staff. So mukhang dun umiikot ngayon ng investigasyon dun sa opisina ni Senator Robin Padilla. But I also understand, sir, that it's not the first time that the person involved was implicated in something like this. Yun ang hindi ko alam kasi wala pa ako noon eh. Yeah, pa siya. Basta identified naman eh kung sino yun. Alam ng OSA eh. Alam ng mga gwardiya doon sa Senate kasi sila nakakita. Siguro ikatlong beses na. Ikalawa pa lang eh. But I suppose it's alarming for members of the Senate. I mean, the Senate has always been known for... So ibig sabihin, yung usapan doon sa gumamit ng marijuana dyan sa Senate ay ilang beses na daw. No? So ilang beses na daw parang natukoy ito. No, grabe naman. Pero tayo ay hindi muna magbibigay ng malawakang opinion dyan, ha? Kasi mahirap na, baka tayo ay makasuhan. Ito kasi, alam nyo, sa mundo ng politics, hindi mo talaga matutukoy kung legit ba yung issue or hindi, or yan ba ay isang palabas lamang para masiraan yung nakakonekta or konektado na senador doon sa taong yun na may issue, no? Kagaya niyan, halintulad natin yung ginagawa kay Chis Escudero ngayon, 'di ba? So yung ginagawa kay Chis ay kaibigan niya yung involved sa flood control issue. Pero ngayon dinadawit siya. At talagang ngayon ay dinidikit siya sa issue niyan dahil kaibigan daw at binigyan daw siya nito ng donation ng kampanya. At yun daw ay bawal. So maaaring pwede ring mangyayari to ngayon. So dito may mga ilang pa tayo dito. Nasaan na yun? May mga ilang video pa tayo. Sobrang late nung analog ng mouse natin. Dito tayo sa pangalawa. Eto. Panoorin din natin to. Etong balitang ito. Sana. Yung issue kahapon, yung nangyari pong pagka-discover sa mga naamoy daw doon sa paligid ng Senado. At merong napagsuspetsahan na nag-deny naman din po. Kasi doon, issue talaga dahil mala, it's illegal drugs. Tapos pangalawa, hindi naman medicinal ginamit di ba? Obviously, nagpunta ng CR to do it. So hindi naman ito for medicinal purposes. So anyway, mga kapatid, may update po tayo dyan. At alam po, hinihintay po ninyo itong update na ito. So narito ang report from the Senate. Umaalingasaw ang balitang may nagmamariwana sa loob mismo ng pasilidad ng Senado. Nadadawit nga riyan ang aktres at staff ni Senator Robin Padilla na si Nadia Montenegro. Bagamat nauna nang iginiit ni Montenegro na baka ang vape niya sa bag ang naaamoy na tila mariwana mula sa pambabaing CR malapit sa Extension Office. Sa gitna ng kontrobersya, may mga alingas-ngas na nag-resign na raw si Montenegro. Pinapulaanan niya ng opisina ni Senator Padilla. Bakit lang siya dito siya nag-resign? She's still with us. Nag-iimbestiga rin ang opisina ni Padilla at pinagsusumite ng paliwanag si Montenegro hanggang sa Martes. Nakarating na rin kay Senate Minority Leader Tito Soto ang naamoy na marijuana sa Senado. Nakakahiya sa mga babayan natin. Sa Senado pa? Kapal naman nila. Where there's smoke, there's fire. Panawagan ni Soto magsagawa ng random drug testing. Alam niyo, ito yung pangit dito kay Tito Soto. Wala pa nga Tito Sen Hindi pa nga 100% na legit yun, 'di ba? So, kasi yung bitaw ng salita niya parang parang totoo na talaga yung issue na yun na may nagmamariwana nga talaga sa Senate. Tsaka yun nga, tama naman din sinabi niya, malakas ang loob, pero yung pagkabigkas niya ng salita is parang totoo na talaga
na ang kapal ng mukha ng gano'n, di ba? May pagkaano may ano na agad may galit na. No, so dapat hindi gano'n agad nagsasalita. At gagaya niyan, eto, katulad nitong issue na to, kaya ayoko munang magbitaw ng salita dito sa, ano ba to, secretary ba to ni Senator Robin Padilla, baka nga ito ay isang fake news nga, no? Kaya hindi pa natin katulad niyan, may mga umaalingasaw na issue or balita na ano nga daw, na tawag dito na umalis na daw itong babae, pero hindi naman pala totoo yun, diba? So yung sinasabi ko sa inyo na mahirap nang magsalita, dapat panoorin muna at alamin natin yung punot dulo. Sa mga empleyado ng Senado, habang optional naman sa mga senador. Pabor naman dyan ng ibang senador, lalo na si Senator Bato de la Rosa. Hindi raw dapat palagpasin ang mga tila joint session na nangyari sa bakuran pa mismo ng Senado. Masanksyon yung suspect na yan. At kung papatunayan na talagang gumawa siya ng marijuana, din dapat mapaila ng kaso. Dahil alam natin, violation yan sa Dangerous Drugs Act. Pati ang opisina ni Senator Padilla, bukas din daw na isama sa random drug testing ang kanilang mga staff. So, random drug testing pero optional sa mga senador. Sa mga senador, Oo. So parang may ibang rule po yata. Pero I think gusto ko lang paliwanag na parang kasi may mga iba nagtatanong parang bakit daw sa Tuesday pa. Hihintay pa hanggang Tuesday yung paliwanag. May due process kasi. May mga rules na sinusunod bilang mga empleyado po doon. So again, ako ay pabor doon. Hindi ko nga alam kung bakit iniisip pa nila kung parang sinasabi pa ng mga senador na sana magkaroon ng random drug testing. Hindi ba parang dapat, SOP parang after a discovery? Yeah. Kung merong discovery na gano'n. Kasi may mga, meron akong mga kumpanyang nasalihan aside from this company na alam ko na drug-free company yon. So kapag meron sa nare-discover, automatic ang Hindi, alam nyo, ang magandang gawin dito talaga, yun nga, kagaya ng panawagan natin dati, na yung mga ng gobyerno ay magkaroon sila ng drug test. Magkaroon ng drug test, lalo na sa presidente. Bago ka sumalang sa pagiging politiko o bago ka sumalang sa kandidato or pangangampanya or pagtakbo bilang senador or dapat magkaroon ng drug test agad. Hindi yung kung kailan lang may hinalang drug testing tsaka ka lang tsaka mo lang gagawin, no? Tsaka mo lang gagawin tsaka nyo lang maiisipan na ganyan. Dapat umpisa pa lang na tumatakbo kayo ng kandidato, alam niyo dapat may ganun na agad, may drug test na agad na nagaganap diyan. Pag merong nakita sa mga gamit na hindi alam kung kanino, automatic yung yung random testing. So parang hindi ko maintindihan kung bakit ito pinagdedebatehan pa ng mga senado kung dapat dapat gawin. Abay dapat. Dapat talaga. Naku, kung ako din si Nadia, magli-leave din ako kung may random drug test. Joke! Hindi po hindi po proven pa, di ba? Pero of course, we will wait for her explanation bilang due process. Pero para kasi lumalabas, wala na sila ibang tinutukoy. Painisip ko yung po nilabas kahapon na papeles ng Senado ay wala nang ibang kinwestiyon. Parang siya lamang po. So, we are all waiting for her explanation tungkol dito. Although, meron na sa instant explanation nga na baka po yung vape yung vape nga daw na amoy, I guess, amoy marijuana. Pero hindi po kami nagbe-vape sinusunod po namin yung mga doktor na nasuki namin dito na nai-interview na talagang for them ay i-dissuade ang mga tao from using vape kahit na hindi naman... Pero paalala lang merong pong vape na may flavor talagang damo o tinatawag na Mary Jane or marijuana. Sige na, na natin. Meron ho talaga para sa kalaman ho ng lahat. Meron ho talagang marijuana na may flavor ho na ganun na tinatawag na marijuana. So, pwede rin talaga na mangyari na yan talaga ay yun talaga ang flavor nung vape na to. So yun nga malay natin, hindi natin alam, no? So yun lang sinasabi ko,
kapag usapang vape, meron po talagang flavor na marijuana ang vape, no? Kahit saan kayo Tsaka ito ang maliho kasi dito, bakit po kasi kailangan pang magdala ng vape sa Senado? No, kasi pa rin yan yung iba rin kasi katulad ko, halimbawa ako. Totoo, nagsisigarilyo ako pero ayoko po ng amoy minsan ng vape. Ayoko po talaga ng amoy ng vape minsan. Parang nasusuka, parang hindi ko gets parang hindi ko gusto yung niya. Hindi ko gusto yung niya, yung amoy niya. So dapat isa din yan siguro sa ipagbawal dyan sa Senate na wag na magdala ng vape, no? At wag na talagang magdala ng vape lahat ng mga tao dyan. Kasi Senate yan, ba't mo kailangan mag-vape dyan? Diba? Usok pa rin yun Oo, may mga tao kasi na mga sensitive, no? May mga taong sensitive yung ilong na kahit alam na natin yung ibang flavor ng vape mabango, diba? Pero dapat hindi na ginagawa at hindi dinadala. At lalong hindi ka nagbe-vape doon sa diyan sa diyan sa Senado. At ito, paalala lang, ang vape para huyan sa mga katulad namin na nagyoyosi, nagsisigarilyo, para huyan sa mga nagsisigarilyo na gusto nang makaalis sa paninigarilyo. Ang pinagtataka ko lang ngayon at sobrang natatawa ako sa mga taong gustong mag-vape na hindi naman sila nagsigarilyo. No, ayun yung realidad na nangyayari sa Pilipinas, na ang dami hong mga nagbe-vape na hindi naman kayo dati nag-yoyosi. So bakit kayo nagbe-vape? Yung vape na yan, para yan doon sa mga taong gusto nang mag-quit, gusto nang tumigil sa pagyoyosi. Yun yung purpose talaga niyan. Minsan nawiwirduhan lang ako dagawa ng alam niyo yun na hindi ka naman nag-yoyosi pero nag-vape ka. So parang nakukornihan lang ako. Sigarilyo pero hindi rin naman nakakabuti na. Oo. So hindi po namin alam kung posible ba na yung vape, baka may nakakaalam na viewer natin yung vape ay mag-amoy na gano'n. Ano pwede is it that close? Is the smell that close to the illegal drug, which is marijuana? Pero kasi alam ko may mga flavor yun. Pero yung flavor niya is mga fruity. Oo. So parang kung fruity, mga gano'n, yung mga minty na yan. Oo. Parang ang layo niyan sa Oo, pero hindi rin natin alam. Kasi hindi ako familiar din sa mga flavors, sa mga smells yan. Yeah. So baka, may ganun din para sa mga gustong feeling nila, nakapag... Ako, call me naive po, pero sa Bangkok lang ako nakaamoy. Kasi doon, legal. Doon ko naamoy na naglalakad ka sa Hong Kong, nung pagpunta namin, kung matatandaan nyo, kasama namin si Pangulong Duterte nung pumunta kami doon bago siya kinidnap at dinala sa ICC. Magkakasama ho kami doon. Ang pagkakalam ko, ang vape po ay bawal sa Hong Kong. Oo, hindi ako nagkakamali kasi parang inuhuli huwata nila. Pero may matinding dahilan ho daw bakit pinagbabawal din sa Hong Kong yung vape. Yun lang, nasingit ko lang. Maamoy mo talaga. Sa hindi pala sa Bangkok lang, sa Netherlands, sa Amsterdam. Yes. So maamoy mo talaga. So alam mo yung distinct smell na yun. So inisip ko, kung yun yung distinct smell, di pa ako gumagamit naamoy ko lang po sa streets Kahit i-drug test ako ng kumpanya, alam nila. Game kami dito. Game kami. Pero pabukas ang ilaw dito. Usually, yung smoke dun sa vape is parang may flavor na hindi close to that. Oo. For me, yeah. Pero we're not that aware. Yun nga hindi ko nga alam kung may iba kasing mga ganyang flavors. Hindi ko rin sure. Yeah, hindi, sabi kasi ni Julio Madriaga, matagal daw naglalagay yung ng extract po ng MJ. Hindi si MJ Marforia, MJ po. Extract. Sa vape, MJ oil din daw ay nalalagay sa vape. Oo nga, alam namin, tama ka Julio, na alam namin yun, pero yun nga, pero sinabi ni Nadia instantly nung siya'y sinita nung authority sa Senate na vape lang daw yun, which is hindi naman daw yun marijuana. Oo. So dito lang sa harap. Parang dinay niya na may extract ng marijuana. Yeah. Yung kanyang. No, eto naman, pakinggan naman natin tong ibang balita. No, ibang balita mapatungkol ho dito. Pangalawa na tayo, no. So dito tayo sa pangatlo. No, etong balita at ngayon tunog na tunog sa
sa ibang mainstream media nga itong pagkadawit niya ni Senator Robin Padilla dito. So panoorin natin. Dito sa pwesto ang Political Affairs Officer ni Senator Robin Padilla na si Nadia Montenegro. Matatanda ang naakusahan siya na gumamit umano ng marijuana sa CR ng Senate building. Nako. Kasunod dito ng pagsisimula ng random drug test sa mga mambabatas at kanilang mga staff ng dahil sa issue. Para sa update live na magbabalita si Mobile Journal, Merymon Reyes. Merymon, ano raw yung dahilan muna ni Nadia Montenegro sa kanyang pagbibitiw? Cheryl, actually yan yung inaabangan natin kasi kanina nga lamang lumabas itong pinaka-official statement mula sa tanggapan ni Senator Robin Padilla na natanggap na nila yung written explanation, pati yung resignation ni Nadia Montenegro bilang officer nga ng kanyang tanggapan. So far, wala pang nakalagay dito mismo na pagpapaliwanag pero inaasahan natin na within today, maaaring ilabas na rin yung narrative explanation ito kasi last week, ang pinaka-nakuha natin mula rin sa investigasyon ng OSAA, itong si Nadia Montenegro, nung siya'y kinausap kasi siya lang daw yung nakitang tao dito sa may comfort room, malapit sa extension office sa Senado, ng mga senador, wala raw siya, hindi raw siya gumagamit ng ipinagbabawal na droga, hindi rin daw siya naninigarilyo, pero meron daw siyang bit-bit na vape na maaaring pinagmulan nung ni-report na di pangkaraniwang amoy. So, Cheryl, aabangan natin ngayong araw kung ilalabas na ba itong pagpapaliwanag. Pero ang malinaw, bukod doon sa written explanation, natanggap nila yung resignation ni Montenegro at tinanggap nila ang resignation. Cheryl. Okay. So, now that Bakit dun sa unang balita parang ang sinabi fake news nga daw yun. Tapos dito naman parang pinatutuhanan parehas po yan One Balita Pilipinas yung pinanood natin kanina. So magkaiba. At ganun, ba't magkaiba yung balita nyo? resigned, ibig sabihin ba tapos na rin yung kanilang investigasyon or tapos na itong kasong ito? Cheryl, ang nasabi dyan ng opisina ni Senator Robin Padilla last week, gagawa sila ng kanilang sariling investigasyon. Hihintayin nila within 5 days yung pagpapaliwanag nito ni Nadia Montenegro. And then pagkalabas nitong explanation, titignan natin kung paano rorolyo itong usapin tungkol sa drug testing sa Senado. Kasi even sila Senate Minority Leader, Tito Soto, mandilim na yung likod natin. Na sana gawin na raw talaga ang random drug testing dito sa Senado sa mga opisyal, maging sa mga staff nila. At sinabi rin kanina ni Senator Mig Zubiri na siya mismo, inunahan na nila, nag-initiate na sila na ngayong araw siya plus 35 na staff mula sa kanyang opisina, nag-undergo na ng random drug testing. Ang nakausap niya so far patungkol daw dito ay ang minority at ang sigurado daw siya, si Senator Tito Soto, Senator Loren Legada ay magsasagawa din ng random drug testing. So inaasahan niya rin daw na magpo-follow through ang mula sa majority. Cheryl. So hindi lang random, talagang buong team ni Senator Mig Zubiri ang sumailalim sa drug test. Yes, Cheryl, lang nasabi kasi dito ni Senator Mix, mula pa raw nung kongresista siya, parte na raw talaga ng inisyatibo niya. Yung annually, every year, merong once na gagawing random drug testing sa kanyang opisina. So siya... Ang dami nang sumakay ng mga, ng mga senador dito sa isyung to. Oo, kanya-kanya na silang alam niyo, minsan talaga ang politiko parang showbiz talaga eh. Oo, pero mo etong issue lang to pero ang daming sumakay ng mga senador. Pero maganda naman yon na magkaroon talaga ng drug test dyan sa Senado. Dapat nga yung Pangulo talaga din dapat at pati yung Congress. 'Di ba? Yung tatlong yan, Pangulo, Office of the President, House of Representatives, tsaka Senate. Yung Senate of the Philippines, yung tatlong ng gobyerno na yan, sangay ng gobyerno na yan, dapat maging magpa-drug test din sila. Dapat hindi lang sa Senado. So sana tularan to ng Congress, ha? Oo, kasi alam nyo, sa Congress din may mga nababalitaan na may mga gumagamit din dyan Oo, may mas malala pa nga daw dun sa Congress. Hindi na natin alam. Bire mo, ilang daan niyang kongresista na yan. So maganda rin, sana may isang congressman na magdeklara niyan sa Congress na magpa-drug test din sila. Gayahin nila ang gagawin ngayon ng Senado. At ang kinagandahan dito, dapat etong mga senador i-push na rin nila etong si Pangulong Bongbong Marcos na na magpa-drug test na rin, 'di ba? So maganda 'yun. Para malaman talaga natin kung sino talaga yung mga adik sa gobyerno. Kanina nauna na siya, sunod naman yung 35 niyang staff. And nilinaw niya rin,
itong kanyang sinagawa yung sa kanilang urine samples na ipapasa, ito ay sasalain or susuriin para raw doon sa mga illegal na droga na shabu, marijuana, cocaine, ecstasy at opium. Nilinaw niya wala silang hair follicle test dito pero bukas naman daw silang tanggapin ito kung sakaling merong may re-recommenda sila sa kanila na laboratory para daw isagawa ito. So inaasahan din ni Senator Migs, yung iba rin daw mga tanggapan ng opisina dito, sana raw gawin din ito. Cheryl. Alright, maraming salamat for the update. Mobile Journal, Merimon Reyes. Sisimula na sa Martes ng Senate. Wait lang ito na. Ano ba tong ano na to? Wait lang mali yung mali na yung na-play. Nasaan na yan? So yun nga sana masimulan din ng masimulan din ng Senado etong etong mapatungkol sa mapatungkol sa ito pala yun. Ito yung balita kanina. Na pati si GMA nagtulong-tulong na sila, GMA at iba-iba pang mga mainstream media. Tutulong-tulong na dito sa balita kay Senator Robin. Asan na yung mouse natin? Hindi ko makita. Nag-leave of absence na ng opisina ni Senator Robin Padilla ang political officer nilang si Nadia Montenegro. Ito'y hanggang matapos ang investigasyon ukol sa suspect. Wait lang, akala ko fake news lang yun. Bakit sa balita sa 1PH? Ba't dito sa GMA parang tinutumbok na totoo nga na umalis na yung ni Senator Robin? Ako hindi ko kinakampihan yung ni Senator Robin na yan kahit alam natin na kakampi ng mga Duterte si Senator Robin. Pero kapag tawag dito, akala ko umuulan guys kaya napatingin ako doon. Nakakatakot sa likod ko Ito ang tinatawag na horror reaction video. Akala ko tawag dito, akala ko yun pala, mabalik tayo doon, wala na tuloy ako. Akala ko kasi uulan, mababasa tayo dito kahit kakampi natin si Senator Robin, hindi naman ata pwede nakampihan natin kung sakali man na totoo nga na gumamit ng marijuana itong kanyang sekretarya or kung anong tawag sa kanya, talagang kailangan natin banatan yan. Hindi natin pwedeng konsintihin yan. Hindi natin dapat tinotolerate yan. Kung si Marcos Jr. nga, pinupush natin na magpa hair follicle test dahil napagsasabihan or may mga bali-balita, may mga kwento-kwento na addict nga daw siya or gumagamit siya ng pulburon, dapat nating banatan nyo. So hindi natin kukonsintihin yun. Na may nagmariwana sa loob ng isang palikuran sa Senado. Pinayuhan na rin daw na magpa-drug test ang aktres. Nakatutok si Mark Salazar. Pinagpapaliwanag ng tanggapan ni Senador Robin Padilla ang staff na si Nadia Montenegro matapos maiugnay sa isyu ng paggamit umano ng marijuana sa Senado. Pero ayon sa Chief of Staff ng Senador, hindi na raw ito pumasok sa trabaho simula nang pumutok ang issue. Hindi rin siya pinagre-resign, hindi siya nag-resign. We are still waiting. Di ba she was given po 5 days to... 5 days to Martes. Mag-explain ko. Political officer si Nadia Montenegro sa office ni Senador Padilla. Ayon sa incident report ng Senate Sergeant at Arms, inireport sa kanila na may naamoy daw na tila marijuana sa ladies' room sa 5th floor ng Senate building. At ang tanging naroon daw ay si Montenegro. Nang tanungin ng security, itinanggi ni Montenegro na nagmarijuana siya at baka raw ang kanyang vape ang naamoy. Nakausap daw siya kagabi ng kanilang Chief of Staff na si Attorney Rudolph Philip Jurado at napagpayuhan siyang magpa-drug test. Kung sa drug test, sinabi ko sa kanya, lagi siguro magpa-drug test. Hindi ko alam kung nagpa-drug test. Baka maghamit yan ang advising yun na magpa-drug test. Sinusubukan pa namin makakuha ng pahayag mula sa dating aktres. Dahil sa pangyayaring ito, iminungkahi ni Minority Leader Tito Soto ang random drug test sa Senado para raw masigurong drug-free environment ang mataas na kapulungan. Ginawa niya raw ito nung Senate President siya ng 18th Congress. Inihinga namin ng pahayag si Senate President Chis Escudero pero nauna na niyang iniutos na imbestigahan ang insidente. Para sa GMA Integrated News. Hindi, alam nyo nga, okay ito wala akong problema dito. Ang problema lang dyan, wag sanang parang magamit lamang, para magamit lang, para, alam niyo na,
para pang ano na naman sa mga alam naman natin na itong si Senator Robin medyo kinakainisan din to ng mga anti-Duterte, 'di ba? So sana wag sana dumating sa punto na ganun nga, na parang alam niyo 'yon, yung tipong parang siya naman yung ginagawa lang to para ikakasira ni Senator Robin. So eto, ano naman to? Ano na naman to? Personal na nagpositibo. Eto Eto yung personnel na nagpositibo sa droga, sinibak. Ito, panoorin natin. Pinara naman ni Senate President Chis Escudero ang hirit ni Minority Leader Tito Soto na dapat sumailalim sa mandatory random drug test ang mga senador at mga kawani ng Senado. Ang balita mula sa Senado, hatid ni Radyo Patrol, Robert Manoc. Yung Robert. Sa kanyang sulat kay Minority Leader Vicente Soto III, sinabi ni Senate President Francis Escudero na intention talaga nila magkaroon ng random drug test at may memorandum of agreement na sila sa East Avenue Medical Center. Okay. Hindi lang kanya ito natuloy noong Marso dahil sa pagkakanta sa midterm elections. Sinanggit din Escudero noong 2018 hanggang 2020, may 2,300 na tauhan ng Senado ang sumailalim sa random drug test. Okay. Sa polisiya ni Noy Senate President Soto. Pero nagkakontrobersya niya ito at may naghangin ng administrative at iba pang kaso dahil nangihimasok niya ang polisiya sa karapatan ng ilang empleyado. Sinuspeke umano ni Soto ang random drug testing dahil sa COVID-19 pandemic at hindi na rin ito naibalik ng 19th Congress na ngayon. Isinasapinan na nila ang bagong polisiya sa mandatory random drug testing kasama Medical and Dental Bureau, Senate Legal Council, Human Resources at Senate Committee on Mental Wellness. Kasama rin sa ikukonsidera sa bagong polisiya ang Philippine Mental Health Act of 2018 at Data Privacy Act. Yan ang balitang kumpirma. Alam nyo, nagtataka lang ako, no? Parang ang init dito sa pagitan ni Tito Soto at ni Senator Chis Escudero. Alam nyo, may mga bali-balita nga ngayon. Kasi dati, 'di ba? Parang napaghinalaan natin itong si Chis Escudero na bata ni Lisa Araneta Marcos. Gawa nga nung mga pag-abot-abot ng wine, no, na parang binata niya talaga si Senator Chis. At medyo kinabahan nga tayo noon, mga panahon na yon, dahil baka talagang tuluyan na makontrol ng administrasyong Marcos itong si Chis Escudero at siya ang mag-impeach talaga kay BP Sara. So tayo kinakabahan tayo noon hanggang sa dumating ng panahon na etong si Chis Escudero ay hindi pala talaga mali yung ating hinala. At napakaganda ho nung ginawa at naging patas ho ang desisyon ni Senator Chis Escudero ni archive ang impeachment kay Vice President Sara Duterte. Hanggang sa nagkaroon na ng pangalawang halalan at ang gusto ngang maging Senate President ulit ay si Vicente Tito Soto. Hindi ako nagkakamali sa pangalan niya. So alam nyo, may nakikita ako dito na parang nagkakagirian netong dalawa ng hindi ko alam, na parang napapatanong ako na hindi kaya si Tito Soto na ang panibagong parang utusan or parang gagawing bataan ng administrasyong Marcos para tuluyan ng ma-impeach, or si Tito Soto kaya ang gagamitin ng administrasyong Marcos para matuluyan ng ma-impeach etong si Vice President Sara Duterte. Hindi kaya ganon? No, kasi iba yung palitan nila ng salita. Alam niyo yun, talagang may mga laman Talagang alam yung parang nagkakagirian sila. 'Di ba katulad niyan, ewan ko lang kung nandito pa yung video na yon, na parang may binitawang salita etong si Tito Soto mapatungkol ho dito sa issue. Ewan ko lang, hanapin lang natin pero andito kasi yon, parang alam yung tipong parang may laman lagi yung mga sinasabi ni Tito Sen mapatungkol ho dito
kay Senator Chis Escudero, no? Alam naman ho natin ngayon na talagang etong si Soto ay may hangarin pa talaga na bumalik sa pagiging Senate President. Kaso nga lang mas marami hong bumoto kay kay Chis Escudero kaysa sa kanya. Kaya medyo ang nangyari ho dito parang alam nyo na, nagkakabatuhan ng masasakit na salita. At alam naman na natin kasi alam nyo, ngayon nga lang ho talaga parang nabatikos ng gusto si Tito Soto. Sa totoo lang ngayon lang ho nabatikos si Tito Soto ng gusto. Gawa ho dito sa parang hindi niya pagsunod sa kautusan ng Supreme Court, no? Kasi parang ang pinapalabas nga dito ni Tito Soto ay parang hindi niya nirespeto ang utos ng Supreme Court. At parang biglang hindi natin siya nakilala na hindi naman ganito dati si Tito Soto. Maayos to, magaling na senador to, kahit na dating komedyante at artista lamang. Talagang magaling at malinis ang naging record ni Tito Soto nung siya ay naging senador. Ngayon talaga dumating tayo sa punto na parang hindi na natin siya kilala. Ibang-iba siya sa dati. No, sa totoo lang hindi ganito si Tito Soto Ewan ko bakit ngayon parang nag-iba siya at yung kanyang aura. Alam mo yung mapapaisip ka na hindi kaya si Tito Soto na yung bagong parang siya na yung kukontrolin ng mga anti-Duterte sa Senado para tawag dito i-impeach si Vice President Sara Duterte. Kasi isipin natin maigi, etong mga alagad or mga anti-Duterte, iilan lang yan sila. Si Bam Aquino, si Kiko Pangilinan, andyan na rin dumagdag si Gatchalian, si Risa Ontiveros, at panglima si Tito Soto. Si Ping Lacson medyo hindi pa natin masyadong kapa kung talagang siya ba ay pero kasi si Ping Lacson playing safe. So ayaw niyang mapulbos ng mga Duterte supporter. Ayaw niyang madamay, parang ilag pa siya na mabanatan, no? Kaya hindi pa natin matutumbok na eto ay talagang panig doon sa administrasyon. Alam din naman natin etong si Tito Soto simula nung pagtakbo ay kabilang ito sa Bagong Pilipinas na grupo ni Marcos Jr. So talagang napapaisip tuloy yung mga netizen na baka siya nga yung gagamitin para ma-impeach si Vice President Sara Duterte. So yun, no? So kayo mga banateros, tayo nga mapatungkol ho dun sa positibong senador. Alam nyo, hanggat wala pa tayong nakikitang ebidensya, mag-antay na lang siguro din tayo na magkaroon ng ebidensya at lumabas na ang mga resulta kasi magpapadrug test etong mga senador na to, magpapadrug test silang lahat. So titignan natin kung sino yung magpupositibo at doon na tayo magsasalita kung sino talaga. At syempre hindi natin nahayaan yan. Kahit pa sabihin na natin, halimbawa lamang, hindi ko sinasabi, halimbawa na magpositibo etong mga senador na sumuporta sa archive ng impeachment kay Vice President Sara Duterte. Hindi porket sumuporta doon kakampihan natin, no? Hindi po ganoon. So ang hatol ho diyan dapat kapag kapag ikaw ay nagpositibo sa droga, dapat ma-impeach ka or dapat umalis ka sa posisyon mo bilang senador. Yun yung hatol ko dyan, na dapat hindi siya manatili bilang senador kung siya ay gumagamit ng ipinagbabawal na droga. So wala tayo dapat kampiyan. Ika nga ng banateros, di ba? Pag tama, palakpakan, pag mali, banatan. O yun. So yun mga banateros, mga kabiyaya, nung may kukomento nyo ho dito sa mga napanood natin at sino nga ba ang hinala nyo na gumagamit ng ipinagbabawal na droga sa Senado. Comment nyo lang po dyan sa baba. Siyempre, pakidamay na rin po yung aking bell button dyan at like and share.
Pakikalat po sa inyong mga Facebook, sa inyong mga social media platform para mapanood pa po ng iba nating mga kababayan. So maraming salamat. Ingat po kayo palagi. God bless and peace. And bye-bye. Yan ang Banateros, walang inuurungan. Pag tama palakpakan, pag mali ay babanatan. Yan ang Banateros, boses ng ordinaryong Pilipino. Banateros ay walang makakaawan, walang inuurungan. Banateros ay tinutulungan.